Hi guys! Hi guys! So, what's in that bag? First, this is long champ from my sister. Hatag ni Manang yun. Yes, from my sister. Clip. I have clip too. Tapos, ano pa git? Eto. Ano yan? Kita special. Bagla. Ariging kawat ko. Kawat ko daw. Tapos yung bakal ko ni. Yung bakal ko ni kasi may ribbon siya sa ears. And then, ribbon. Ito muna. Kate Spade. Inhaler. And then, Buha ko na. anik-anik. This wallet, hatag ni Indoy. And ito, syempre, pinili ko. This is Dior. Dior and then Gucci. May lalaki. Jowa ko. Jowa ko. And then, cards. Gibo. BDO. Pilang unod? Kwarta. Guys, i-promote ko yung business nila. Dollar. And then money. And then dollar. Cards. Wala na. Dapat secret na nilaan niya. I have Kita nila ko Yes. ng four. Suki card. Fourness. Picture. Ni Kyle, and then ni Inday. And then sa magulang ko. And then I have... Grabe, ang daming memories. Oh, what's that? What is that? Secret. I have here coins. Well, letter. Addict tayo guys for today's video. What's in our makeup? So this is what we use. Makita, basta makita ka lang. This one's drop. Powder. Ano nisa? Dr. Sensitive. Guys, kulang ako kay Hindi niya school bag. yeah, Hindi ni mo school bag. in the house. Hand cream because my hands get dry. Hairbrush. Ay, ASMR. Ano for brush? For blush and then for contour. This one. This Isa-isa? No, are ano yan? Para sa kilay. Pinapakita ang brand. Ang brand. Isa-isa halala na. Una. One, lantawa. Oo. Natakan mo si mo daw mo karte oh. Wala brand. Rashi glam na siya. Ano Iya siya? ka Shein eh. O, diba? Alam ko pa. Oo, gali mera oh. Sinsya Lodsi. Ano na siya? Galing ni kay Opalin. Salamat. Opalin. Anastasia pomade. Eyebrow dip. Something. Alin kay Jennifer. Shigo. Eyebrow like gel. Para mag-stay. Bili. Ano ni ZZ? Ano ZZ? Ano? Basta. Mascara. Kailayo. Blush. Rare Beauty because I'm rare. I have this ganon. From Catherine Song galing. Kiko Milano. Chanel. Yeah. Namin isang shade ni Promise. Paano na? Ay! Yeah, Wala. daddy, Lip liner na brown. And then brush for my eyebrow. Ito na guro ay. Mine. What is that? Britney Britney Spears. Spears Circus Fantasy Perfume Wow! from Canada. Wow! Yung flexy again. Love it. Ano na? Prata. Bayo. Alcohol na wala unod. Kinawat ko lang. Takot to na sagwa. Chapter 1 pa lang din, guys. Chapter 1.
sang anafi namon. I have paper bag. That's Highlighters. And then, sticky notes. Na wala ko man ginagamit. Ang ginagamit ko lang gidya is ballpen. Isa kabilog sa skulahan. Ang walang gina. papel kag ballpen lang din ako. So actually, hindi mo man need magdala pencil case kung college ka na kay wala ka man need gasulat. Gasulat ka gid ako. Wala ka. Wala, di ba? Wala lang. Wala ka man gasulat. For ano, for clout. I have Q-tips. Walang gem. Bilkay. I have Bilkay Cosmetics. Ako tayo. Pero may makita kayo hindi dapat i-flex na lang yung ba? Tawad yung charger. Wala na kayo. My trusted power bank. Mga kalima ka di ka charge. Oh, I have ID here. Is wala ka ba ito? UI connect. Ay, wala ko yung ID. Wala ko yung skill daan. Tapos na. Walang na. Woo! Ano? Yara pa? May condom pa dyan. Pakot ka ba? Kaya mga beng-bang siguro. Diari na di. Churut. Bye-bye. Wala na sa bag namon. Salamat.